Hey guys, update time. It's already the third night na gagamitin ko tong aking Brilliant Skin na rejuvenating facial set. So ito, yung napansin ko lang guys, 'di ba, first night gumamit ako. Tapos nung second night, dun siya nag-start na nagpipil na. Meron na siyang micro-peeling. Pero kanina na talaga yung pang third before my third night, ayan, parang third day ko siya. Ito na guys, talagang nafe-feel kong nagpipil talaga siya dito. Yan, dito. Pero yung, alam mo, yung pag ginanon mo naman siya, easy to peel naman siya. Hindi siya yung parang masusugat ka. Pero, mafe-feel ko na medyo mahapdi siya. So, ayan guys, yung pimple ko dito, diba, the last time I have a pimple here. Wait nga, pahinaan natin yung ilaw. Diba, last time may pimple ako dito guys. Ayan, siya. Wala na. Ang meron na ako ngayon is this one. Dito banda. Ito. Tumubo siya kahapon. Ewan ko ba, yung mukha ko parang ang red sa camera. Kasi ito na lang. Nagpipil din siya dito. Pero ngayon, kakatapos ko lang kasi nagsabon guys. So, wala kayong makikita na peeling. Pero, hindi naman siya yung super duper peel. Pero, mafe-feel mo talagang nagpipil. Alam mo yung hindi siya yung malalaking natatanggal na ganun. Tapos, easy lang siya. Kapag in-scrub mo siyang ganyan, kahit sa kamay mo lang natatanggal. So, na-feel ko din na parang nagta-tighten yung mga part na nag-peel. Yan. So, pang third na natin, maglalagay ulit ako. Yan. Kasi, ano ko talaga siya na 1 month. Medyo mahapdi na ba siya? Medyo. Ayan. Kasi guys, pag tumitingala ako, kikita niyo ba yung parang may glow na ganyan, no? Ayan. Kita niyo yung part na numipis. Ayan. Parang halata talaga, ayan, yung sa noo ko. Yun, guys. So, ow! Oh, happy beshi! Oh my God. Oh my God. Dito, kailangan din dito. Lagay na rin natin sa neck. Nung first night ko din guys, may pimple ako dito na napop. Dito ko. Pero, ngayon, dry na siya. Alright. So, ito yung mga oras na gumagapang na ako sa antok. So, good thing na toner tsaka ito lang yung gagamitin natin, yung ating rejuvenating cream. Kasi, no need to do a lot of things. Hindi ko na kailangan ng interval. No need na mag-aantay ako ng ilang minutes for the next product to set in. Ganun. So, ayan. Scrape lang natin yung nandito sa takip niya. Kasi sayang eh. Alam mo talaga, parang ang sarap niyang kainin yung cream nila. Hindi siya mahapdi. Parang yung toner lang talaga ang mahapdi. Kukuntian ko na lang kasi feeling ko madami akong nalalagay kaya ang bilis niya nag-peel. I don't know guys kung ganun din ba yung ibang naka-experience ng pag-peel. Kasi yan, lagyan ko tong pimple ko kasi ito yung kailangan na mag-dry up. Ano pa man din yan. Alam mo yung mga pimple na nasa loob, nasa ilalim, malalim siya, ganun. Medyo mahapdi na siya. Dito sa cheeks ko, meron pa ako dito eh. Yung iba dito guys, parang ano lang sila. Ano ba yan? Bata pa ako yan eh. Pero nakakala naman sila kapag nalagyan na ng makeup. Pero malay natin, baka pati yung mga yan na spots, matanggal din niya. Wow, mahapdi siya, besh. Alright, yung leeg din natin, wag po natin kalimutan ha, kasi baka namumuti na yung face lock natin, yung leeg natin, napakaitim pa. So, nilalagyan ko talaga yan guys, para pantay. Especially dito, kasi kapag gumanyan ka, kita-kita, lalo na kapag naka-foundation ka na, iba na yung kulay mo, lalo na kapag may SPF, yung sunblock mo ng morning, ayan, mag-iiba talaga yung kulay. Lagi nga ako nasasabihan ni Mac na
Pag naka-SPF ako, parang ang kapal daw ng makeup ko. But, yung ano lang yun, white. Parang white cast lang siya nung sunblock ko dati. So, ayan na, diba? Yun lang yung skincare ko. So, update ko ulit kayo guys after a few days kung anong mangyayari. Pero, yun, mag-start na po yung peeling natin sa pangatlo or pangalawang araw pa lang niya. Hey guys, so it's the 6th day na ng aking paggamit ng ng Brilliant Skin na Rejuvenating Facial Set. Ayan, so, ito na guys, yung napansin ko for the past days, diba sabi ko medyo mahapdi na nga siya. And then, yung nakalagay kasi sa packaging is, ibabad yung skin sa sabon for 3 minutes. Pero this past few days, hindi ko na talaga siya ginagawa. So, siguro mga 1 minute na lang yung kaya ko. Kasi parang feeling ko, nabuburn yung skin ko. Natatakot ako kasi ang hapdi na talaga niya. And then ngayon parang kaya ako medyo nahirapan magsalita kasi very tight yung skin. So maganda naman siguro siya to tighten the skin. So yun napansin ko lang guys, kung makikita nyo, may mga ako sa leeg. Kasi kapag nagtotoner ako, naglalagay ako ng cream, dinadamay ko pati yung leeg ko. And that's what happened guys. Yan, mahapdi siya. Parang nagkaroon ako ng mga sugat-sugat. So I'm gonna stop doing that. Kasi dati pa naman pag nag-skincare talaga ako, kasama talagang leeg ko. So, hindi ko naman inisip na, my leeg is too sensitive sa product. Ganon. So, titigil ko na siya. Tingnan niyo, sobrang red, diba? Tapos, ang hapdi. And then, ito, ano to? Bakit ang hapdi? Para akong may cut. Oh, nako, mukhang na-burn po tayo, mga kapatid. Lumabas kasi ako kanina, guys. Diyan, medyo matagal ako sa labas ng bahay kanina na hindi ako naka-sunblock. So, ayun na po, ang mangyayari po, So, we'll try to put a little bit of the toner kasi lalabas na ako, guys. Mag-duty ako. And, ala, ito din, para akong nasugat, bes. Hala, ano ko ba to? Pagkakamot ko ba to? Kasi actually, medyo makati siya. Yung parang, alam mo yung, hindi yung makati na parang may allergy. Parang, kapag nagbabalat siya, parang may makati. Hala, feeling ko nakamot ko. Look at that. So, ingat kayo guys kasi naninipis talaga yung balat. Ganyan na lang. Huwag na po nating lagyan yung leeg. Bahala na. Bahala na. Tapos maglalagay ako ng madaming sunscreen. Ito na lang yung guys, laman niya. Matakaw talaga. Matakaw ako sa sunscreen kasi guys talaga. So, tingnan nyo naman nilalagay ko. Diba? Napakadami. Tapos yung leeg ko na rin kasi nag-start na nga siyang medyo ma-burn. Yan. So, lalagyan na natin siya. Pero in fairness nag-lighten naman yung mga dark spots dito sa chin ko. Nag-lighten naman. Ayun. Pero yun nga lang, ang hapdi best talagang, my gosh, tiis ganda. Tapos napapansin ko din, pag mahilig kasi ako magkamot sa mukha ko. Kaya siguro pag tinatouch ko yung mukha ko, alam mo yung mafe-feel mo na palabas na yung mga blackheads, yun. Wala, tingnan nyo, para din siyang nasugat yan. Kagaya nito, na-burn ito. Tapos nagka-pimple ako dati dito, diba guys, dry na siya, wala na ding laman. Oh my gosh. Naku po. Lesson learned. Lalo na ngayon, time ng coronavirus. Don't touch your face. Huwag kamot ng kamot. Buti hindi nasusugat dito ko. Dito yung mahilig ako magganyan. Hindi ko to naramdaman na nakamot ko. Pero ito halata talagang kamot ko to eh. Kasi parang may cut ako ng kuko. Parang ganun. Kaya nag-nail cut na ako. Ayan guys. So that's it. Yung update ko for the first week of using the Brilliant Skin Rejuvenating Facial Set. So, I hope sana maging okay. Lalo na dito ko guys. Lalo na pag nagpapawis ako sa duty. PPE pa man din kami ngayon dahil sa coronavirus. Ayan. So, mahapdi siya pag napawisan. O tsaka pag naglayo pa bango.
So, more on, i-care ko pa lang yan. For the meantime, hindi ko muna lalagyan ng toner, tsaka rejuvenating yan. Moisturize ko na lang. So, I hope you enjoyed watching this video, guys. And I'll see you guys next week for the week 2 update. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah!